Hello guys, good morning. Once again, this is Mommy Liz and this is Princess Athena and we're going to do unboxing po sa aming binili sa Shopee na toothbrush, toothpaste na pang baby at saka shampoo and soap. So, ito po ay nabili namin sa Nature to Nurture na store sa Shopee and after 4 days lang namin natanggap itong order namin. So 4 days lang yung shipping niya. And then yun guys, i-open na natin. Baby, dito ka. Yan. So open na natin. Open na baby. Unboxing po ng first time ko po mag-order sa store na ito. At saka pasensya na po kasi umuulan. Kaya medyo maingay sa background. So open na natin. Ilalagay ko lang po yung link sa description box kung saan yung ibang detalye sa aming nabili na toothpaste, toothbrush at saka shampoo at soap. Liquid siya guys, liquid. So ito siya. Pa-flash ko lang sa yan, papakita ko lang sa screen. So, balik na. Come here, open. Sit down baby, sit down. Okay, naka-package siya, ganyan, naka-package, naka-bubble wrap. 3 items lang yung in-order ko. Investment na rin to guys, dahil yung sa gums ni baby, sensitive kasi yung gums niya. Hindi siya pwede yung hindi soft na toothbrush. Madali kasing mag-bleed, madaling dumugo yung kanyang gums. Ito yung kanyang ginamit before ko to nabili. So ito lang yung ginamit niya since nung nag-start siyang mag-toothbrush. Itong Sans Flu at itong kanyang toothpaste. Yan. So paubos na siya. Paubos na. Tsaka ito yung toothbrush niya, wala na. Yan. Naubos na yung bristles niya. So ito na siya guys. Sa toothbrush muna. Ito yung toothbrush niya. Yan. So, ang maganda dito sa toothbrush niya is napaka-soft. Tingnan natin yung loob. Nak, dito ka nak. Front. Yan. So, it comes with, siya. May cover na rin siya. Yun. Maliit siya guys. Yan. Maliit. Gagawa ako ng sa ngayon initial review lang muna kasi kaka-unbox lang natin ng mga items. So after 1 week gagawa din ako ng isang video pa para sa review nito na nagamit na. Lumakas ng ulan. Sana madinig pa ako. Yan. Soft na soft talaga siya guys. Wait baby. Wait. Yan. Wait lang baby. Tapos ito yung kanyang toothpaste. Yung toothpaste niya. Yan. Flavor-free siya. Flavor-free na 6 to 24 months. Yung kanyang toothpaste. Ayan. So, marami kasi ako, may nabasa ako na review doon sa Shopee store na to na under sa product na to na maganda daw gamitin sa baby kasi yung gusto nila yung lasa. Mas gusto nila gamitin. Baby, dito ka nak. Nak, dali nak. Excuse baby, excuse. Here. Siya. So this is 99 pesos. At
At saka yung toothbrush ay 125 pesos. Then, itong bath soap, pwede na tong shampoo, pwede na rin na soap niya sa katawan. So, sinadya ko talaga ito yung bilhin ko kasi wala sang shampoo pang bata. Walang shampoo pang baby. So, manipis lang yung buhok niya. So, kailangan niya ng shampoo na pang bata talaga, ng pang baby talaga. So, like, 2-in-1 na rin siya. Kasi pwede naman siya sa skin, pwede rin siya sa buhok. So, maganda to. 170 pesos. Lavender. Oo, baby lavender yung kanyang. Yan. So, for 200 ml, 170 pesos siya, guys. So, ito yung mga na-invest ko. Nabili ko lahat ng 422 kasama na yung shipping fee. So, yan. Asan na yung isa? Ito. Ito yun siya. Yan. Maraming review guys na maganda daw talaga kasi hindi nakakasakit sa gums. Kasi itong sa Sans Flu, medyo ayaw niya kasi parang nasasaktan pa rin siya sa bristles ng Sans Flu. Pero yun yung ginamit niya kasi wala namang ibang toothbrush eh. So, ito na yung gagamitin ko sa kanya. Hopefully, magpapabrush na siya sa akin ng magpapa-toothbrush na siya sa akin nang hindi kami magsa-struggle. Yan. Para siyang ano guys, parang silk. Yun, silk. Hindi ko makikita. Basta maganda siya. Meron din siyang tongue cleaner sa likod. Tongue cleaner din to. Sa likod. So, yun lang yung vlog namin for today guys. Yun lang yung unboxing namin. 3 items sa Nature to Nurture na store ng Shopee. And ilalagay ko sa description box yung mga details ng aming pinamili. Yung mga details na presyo at saka pangalan ng mga items. So, magandang investment din ito. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. And please don't forget to subscribe, share, and comment pag meron po kayong tanong or comment sa baba. Okay? So, thank you once again. This is Mommy Liz and see you on our next vlog, next video. Bye, baby. Bye. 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 Bye, guys.